Ritot, gabay mo na ako. Ang imong ano ka ba sa likod? Gasaylo-saylo gali na, transferable. Subukan naman sa imong titi. O Diyos ko, ano, gaya ka flex-flex sa imong titi. Hala ka pa uyog-uyog na, pagkaon diretsyo. That's hot. Ay, bulat ibay ko kinit. Pero hagan-hagana. O di puta, hagan-hagana. Ano, lumsan mo ko? Naglalasik na ng tubig na sa imong soup. Pati pala sang imong alaway, bo Diyos ko. Hagan-hagana, nagbinastos ka naman ng imo, ya? Kabalo ko nagainit ang ulo mo sa akon, pero hindi mo dapat ako pag-amuhon sa nalang tawa. Bo Diyos ko, do hindi ko kaginhawa sa tubig na nagabasya sa akon, diri. Ay, di puta ka nga ninja turtle ka. Higo pa ang sabaw, hindi paghuyok pa. Wala labot sa mga mumho nga nagakaladudit sa ako nag-alalasik pang imo mga kiki nga lilintian ka. Ano dan ikaw na magkaon sa insakto? Ang sopas ginahigop, wala ginahuyop. Ay karon tinambol, tangang lintian ka. Timayo lang siya prepared ko. Gindalaan ta ka sa payong ka, hindi mag-alalasik ang ginakaon ni mo diri sa akon. Okay, halakay mo yan kahuyop-huyop, hala ka tayop-tayop, tilang tawasin na. Kada hambala ako kay manabon ako sang payong. Ay ko hindi, ilukot ako sa banig kag sa linaw ako ni tagbong.